top 12 knockout win sa taong 2020. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Number 12 sa listahan, Shakur Stevenson versus Felix Caraballo. Nangyari ang laban nila noong June 9, 2020. Non-title fight ito. May dalang malinis na boxing record itong si Shakur Stevenson. 13 wins at 7 dito via knockout. Habang 13 wins, 1 loss, 2 draws at 9 KO naman itong Puerto Rican na si Felix Caraballo. Sa laban, unang round pa lang, nabilangan na agad itong si Caraballo. At sa ika-6 na round, ay tinapos na ni Shakur ang laban nang matamaan ng malakas sa bodega ang kalabang Puerto Rican. Panalo si Shakur via 6th round KO. Number 11, Kalya Fay versus Roman Gonzalez. Naganap ang laban noong February 29, 2020. WBA World Super Flyweight at undefeated champion dito si Kalya Fay mga pre. Didipensaan niya ang kanyang titulo kontra sa dating malupit na champion din na si Roman Chocolatito Gonzalez. May malinis na record itong si Fay na 26 wins at 15 dito via knockout, habang si Gonzalez naman ay may 48 wins, only 2 defeats at 40 dito via knockout. Maganda ang palitan ng dalawa sa mga unang round, pero sa round 8 ng laban nila ay bagsak na itong defending champion mula sa dami ng kombinasyon ni Gonzalez. Been here so many times before and down goes Yafai. That's a knockdown. At sa round 9, tinapos na ni Chocolatito ang laban nang masapol ang champion sa pamatay na kanan. Panalo si Gonzalez via 9th round TKO at hinirang na bagong kampiyon. The champ is back. Him down. An Olympian, an undefeated champion, and out with that right hand right there. This is what I was saying earlier, Brian. Number 10, Naoya the Monster Inoue versus Jason Moloney. Ang laban ay nangyari noong October 31, 2020 para dipinsahan ni Inoue ang kaniyang WBA Super Bantamweight title at IBF World Bantamweight title. May kartada itong si Jason Moloney, 21 wins, only 2 defeats at 18 dito via knockout. Habang si The Monster Inoue naman ay may undefeated na record na 19 wins at 16 dito via knockout. Sa mismong laban ay nakipagsabayan talaga ang challenger na taga-Australia. Di nakitaan ng takot sa lakas ni Naoya. Pero sa round 6, nasa pool ng isang malakas na counter left hook itong si Moloney at bagsak ito. Patuloy ang laban hanggang round 7 at dito na rin tinapos ni Naoya ang bakbakan nang matamaan ng isang right straight ang kalaban. Panalo si Naoya via 7th round KO at tagumpay na nadipinsaan ang kanyang titulo. Number 9, Kell Brook versus Mark De Luca. Ang laban ay noong February 8, 2020. May kartada itong si Mark De Luca na 24 wins, only 1 defeat at 13 dito via knockout. Habang 38 wins, only 2 defeats, 26 knockout naman ang kartada ni Kell Brook. Ang laban ay para sa WBO Intercontinental Super Welterweight title. Round 3 knockdown na agad itong si De Luca. Pero nakasurvive pa ito hanggang round 7 at dito na rin tinapos ni Kell Brook ang laban nang matamaan ng isang malakas na short left hook ang kalaban. Panalo si Kell Brook dito via 7th round KO. Number 8, Tim Tszyu versus Bowen Morgan. Nangyari ang kanilang laban noong December 16, 2020. Para naman ito sa pagdepensa ni Tszyu sa kanyang IBF Australian Super Welterweight title at ang WBO Global Super Welterweight title. Kalaban niya dito si Bowen Morgan na may impresibong kartada na 21 wins, only 2 defeats at 11 dito via knockout. Habang ang defending champion na si Tszyu ay bit-bit ang undefeated record na 16 wins at 12 dito via knockout. Sa gabi ng kanilang laban ay maagang tinapos ng champion ang kalaban
Dalawang beses pinatumba ang challenger. Una ay mula sa malupit na kombinasyon. Pangalawa ay noong bumangon pa itong si Morgan at masapol sa pamatay na kanan ng champion. Еще спрашивают, ты окей? Но сейчас вот ринется Дзю. Добивает. Вот это удар! Panalo si Zhu, nadipinsahan ang titulo at napanatili ang malinis na record nito. Number 7, Jason Rosario versus Julian Williams. Naganap ang laban noong January 18, 2020 para ito sa pagdipinsa ni Williams sa kanyang WBO IBF Super Welterweight title. May boxing record itong champion na si Williams na 27 wins, only 1 defeat, 1 draw at 16 dito via knockout. Habang si Rosario naman ay may record na 19 wins, only 1 defeat, 1 draw at 13 dito via knockout. Maganda ang laban mga pre, pero sa round 5, nahuli sa isang left uppercut itong champion na si Williams at nahilo. Kaya pinaulanan agad ng kombinasyon ng challenger na si Rosario. Sa dami ng suntok na sinalo, ay tinapos agad ng referee ang laban dahil sa wala ng kalaban-laban ang champion. Jason Rosario so close to the championship of the world for the kill. Benji's looking for that. His eyes are wobbling, and Benji Esteves, is he stopping it? He stopped it. Panalo si Rosario dito via 5th round TKO at tinanghal na bagong may hawak ng mga titulo. Number 6, Jason Rosario versus Jermel Charlo. Ang laban ay noong September 26, 2020 para ito sa pagdipinsa ni Rosario sa kanyang bagong nakuhang titulo mula sa panalo kontra kay Williams. May record itong si Jermel Charlo na 33 wins, only 1 defeat at 17 dito via knockout. Habang si Rosario naman ay may 20 wins, only 1 defeat, 1 draw at 14 dito via KO. Sa laban, round 1 pa lang ay nabilangan na agad itong champion na si Rosario. With Owen. Wow. Is that a knockdown? Sa round 6, tumba na naman itong si Rosario nang masapol sa kaliwat kanan na kombinasyon ni Charlo. This title unification fight, and Charlo heard Rosario with that left hook. Rosario goes down for the second time in the fight. Umabot ang laban sa round 8. Tinapos ni Charlo si Rosario sa isang malupit na body shot at di na ito nakatayo sa sobrang sakit na sinapit. Left hook. And oh my! Down goes Rosario from a jab to the body, and he's in trouble. Panalo si Charlo at nakuha ang mga titulo. Number 5, Janriel Cuadro Alas Casimero versus Doc Pica. Naganap ang kanilang laban noong September 26, 2020 para ito sa pagdipinsa ni Cuadro Alas sa kanyang WBO World Bantamweight title. May malinis na record itong pambato ng bansang Ghana na si Doc Pica na 24 wins at 19 dito via knockout. Habang may kartada naman itong si Casimero na 29 wins, only 4 defeats at 20 dito via knockout. Sa mismong laban ay maagang dinispatsa ni Casimero ang undefeated na kalaban. Tinapos ang kanilang bakbakan sa loob lamang ng 3 rounds. May padila-dila pa ang ganiyan pero nilamog din naman ng ating kababayan. Sí. Y sigue lanzando para que no detengan la pelea. Aquí se viene. Contesta. Sí, ahí buscando el gancho al cuerpo de izquierda. Oh, tremenda combinación salvaje y no más. Bolet. Tagumpay na nadipinsaan ni Cuadro Alas ang titulo at namarkahan ang malinis na kartada ng kalaban. Number 4, Jake Paul versus Nate Robinson. Nangyari ang laban noong November 28, 2020. May record itong YouTube star na si Jake Paul na 1 win at 1 knockout. Habang itong NBA star naman na si Nate Robinson ay unang laban pa lang sa pro boxing. Sa kanilang laban ay makikitang angat talaga ang boxing experience nitong si Paul. Mas marami ang patama nito at sa unang round pa lang ay tumba na itong si Robinson nang matamaan ng counter na kanan ni Paul. You betcha! Oh! Jake Paul caught Nate Robinson on the way. Robinson goes face first. Tinuloy ang laban sa round 2 at tumba na naman ang NBA star at dating 2 times NBA slam dunk champion nang matamaan ng kanan. Caught him. Down. Lord have mercy. Robinson. Oh, Jesus. Bumangon pa ulit ito at matapos bilangan ng referee ay tinapos na agad ni Jake Paul ang laban nang matamaan ulit ito ng kanan sa panga na nagpatulog kay Nate Robinson. He's trying to get down. Oh, Jesus. Mamma mia, the problem child proven to be a big... Number 3, Masayoshi Nakatani versus Felix Verdejo.
Naganap ang laban nila noong December 12, 2020. Para naman ito sa bakanting WBO Intercontinental Lightweight title. May kartada itong Hapon na si Nakatani na 18 wins, only 1 defeat at 12 dito via knockout. Habang si Verdejo naman ay may 27 wins, only 1 defeat at 17 dito via knockout. Sa gabi ng kanilang laban, 2 beses agad na knockdown itong Hapon. Una ay sa round 1 nang matamaan ito ng malakas na kanan ni Verdejo. And didn't waste any time. Huge right hand from Felix Verdejo. Pangalawa ay nang masapul naman ito sa counter na kanan ni Verdejo na talagang nagpaluhod sa Hapon. Pero talagang napakatibay nitong Hapon. Tinuloy ang laban hanggang sa round 9 at sa di inaasahan ng lahat ay na-upset pa ng Hapon itong si Verdejo ng isang malakas na kaliwa at bagsak ito. Nakabangon pa si Verdejo pero pagkatapos bilangan ng referee ay nasapol na naman sa pamatay na kanan ng Hapon at parang trusong bumagsak itong si Verdejo sa ibabaw ng lona. Panalo ang Hapon na si Nakatani via 9th round TKO at nakuha ang titulo. Number 2, Alexander Povitkin versus Dillian Whyte. Naganap ang laban noong August 22, 2020 at para ito sa bakanting WBC Diamond Heavyweight title. May record itong si Dillian Whyte na 27 wins, only 1 defeat at 18 dito via knockout. Habang si Alexander Povitkin naman ay may kartadang 35 wins, only 2 defeats, 1 draw, 24 dito via knockout. Sa laban, 2 beses natumba itong si Povitkin sa round 4. Una ay nang matamaan ito ng isang short left hook. Dillian Whyte. And we wondered how much was left with Alexander Povitkin after the close fight with Michael Hunt. Pangalawa ay nang masapul naman ito sa left uppercut ni Whyte. Oh, but a beautiful countering shot from Dillian Whyte. And it's very impressive. Yeah, that was a brilliant, short, fast left uppercut count. Pero talagang matibay itong dating Olympic gold medalist na si Povitkin. Patuloy na nakipagsabayan hanggang sa round 5 at sa di inaasahan ng lahat, lalo na si Whyte, ay natamaan siya ng isang solidong left uppercut na nagpatumba sa kanya na dilat ang mata sa ibabaw ng lona. Take nothing away from a very good shot from Alexander Povitkin. Handed to immediately by the paramedics, and that is one of the biggest shocks. Number 1 sa listahan, Gervonta Davis versus Leo Santa Cruz. Ang laban nila ay noong October 31, 2020. Nakataya ang WBA World Lightweight title at WBA Super World Featherweight title. May record itong si Santa Cruz mga pre na 37 wins, only 1 defeat, 1 draw at 19 dito via knockout. Habang si Davis naman ay may malinis na kartadang 23 wins at 22 dito via knockout. Sa kanilang laban ay di nakitaan ng takot itong si Santa Cruz sa lakas nitong si Davis. Sa halip ay sinabayan pa niya ito, habang si Davis naman ay panay bitaw sa kanyang pamatay na left uppercut na talagang pinaghandaan naman ni Santa Cruz para madipensaan. Pero sa round 6 ay napatama ng sakto ni Davis ang kanyang left uppercut, kaya sa pulsa pa nga itong si Santa Cruz at tulog itong natumbas ibabaw ng lona. Правый прямой доходит до цели и апперкот. Это... Halos minuto din itong nakatulog pagkatapos bumagsak sa ibabaw ng lona. Panalo si Tank Davis via 6th round TKO. Yan ang top 12 knockout wins ko ngayong 2020 mga pre. Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panunod mga pre. As always, ang Ping Permi.